Nag-love shout out sa'yo, kapatid na Rizal. Kumusta, kapatid? Ni, talo yan. Kumusta? Okay lang, Manoy. Manoy. Okay lang, kapatid na Rizal. Kumusta ka? Naglilinis ka pa ba? Okay naman. Okay na okay kagabi. Tulog. Okay naman. Siguro, di ka pa nakakain, ano? Naglilinis ka pa. Tapos na ba maglinis? Mabuti naman kung tapos ka na maglinis. Di aya-ayahay ka na ngayon, kapatid na Rizal. Nag-breakfast na ako. Baka sumakit na naman ulo ko kapag walang kain. Natural, pag wala kang kain, sasakit talaga ulo mo. Kumusta tulog mo? LS ka ba kagabi? So aya-ayahay ka ngayon kasi maga ka nakatapos maglinis. Nakalive pa ba ngayon si... O nga eh, loading agad eh. Kasi simula pa lang loading agad. Ikot-ikot. Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Buti na lang di ako nagluto ngayon. Salamat naman. Bakit? Ano? Kumain lang sila sa labas? Kapatid na Rizal? Nakita kita doon sa kabila kanina. Oo, kay kapatid na Rizal. Kay kapatid na Mary Ann. Saglit lang naman ako doon. Nagtamsak lang ako. Tapos nag-promote lang ako doon sa bahay niya. Hindi naman ako nagtagal. Mainit eh. Order lang sa resto. Nakakatamad kaya magluto. Sana all nag-order sa resto. Ang pagkain nyo dyan sa mga amo mo, kuan, kung ano yung kinakain nila, yun din ang kinakain mo. Dyan sa amo mo, kapatid na Rizal. Hindi yung tira-tira.
Kasi yung isang TikToker na napapanood ko na babae, tatlo sila magkakasama sa loob ng bahay. Ang kinakain nila kung ano yung tira ng mga amo nila. Yun yung nakikita ko mga kinakain. Tapos minsan kadalasan kinakain niya yung dahon-dahon. Mga dahon-dahon na kinukuha niya. Yung kinakain dyan sa inyo sa ibang bansa na mga dahon. Yung kasi nakikita ko dun sa TikTok channel niya. Yun yung mga kinakain niya. Kinukuha niya sa TikTok niya eh. O anya, ganito yung kinakain namin. Ito, yung mga tira-tira. Yung linamutak na yung mga taong kasamahan namin dito na mga amo daw nila. Mega love shoutout sa iyo kapatid na Mabel Aquino Twin Heart. Mega love shoutout sa iyo kapatid. Dan Tamsakos, dating dikit po. Maraming salamat kapatid na Mabel. Kapatid na Mabel, ililista kita dito ha sa pa-entry ko. Sa first Grand LS anniversary ko ngayon na August 28. At meron akong pa-entry at mananalo ng GCash plus WH kapatid ha. Ililista kita dito sa ang ililista ko ang iyong pangalan kapatid na Maribel. Maribel. Mega love shoutout sa iyo Mr. Mon Montenegro. Mega love shoutout sa iyo kapatid na Mon. Maraming salamat. Meron na kayong mga kapo-kapote. Maribel Aquino. Maribel Aquino Twin Heart. Mr. Mon Montenegro. Yan. Mga kapatid, meron na pa kayong pa-entry dito ha. Ayan. Bawat pasok nyo po dito sa araw-araw na inyong pa-entry, meron po sa aking LS, meron yung entry. Hoy, kumusta bunso? Miss mo na ba ako? Oo, miss na kita bunso. Kumusta bunso? Kumusta na host? Ako ito si Baby Boy. Oo nga. Kumusta bunso? Bunso, kumusta? Kaya bang tamsak lang Rainer, walang daldal. Good morning po, musta? Kumusta bunso? Naka 1K ka na ba? Ito, road to 500, medyo di pa makapag-upload. Medyo masama pa pakiramdam ko. Ganun ba, ganun ba bunso? Yan mo bunso, makakarating ka rin dyan sa iyong paroroonan. Guys, pwede po kayo magbaba ng bahay nyo ha. Oy, baby boy, sabi ni Bunso, sabi ni Rainer. Kapatid na Mon Montenegro, pwede ka po magbaba ng bahay. Kapatid na Maribel, pwede po kayo magbaba ng inyong mga bahay, mga kapatid. Kalahati na lang, 1K na, basta masipag lang. Oo, Bunso, tama ka. Goy, nandyan si Bunso, Goy, oh. Hi, Kuya Rainer, sabi ni Bunso. Shout out sa inyo mga kapatid. Maraming salamat. Di ako makababa ng bahay host. Masakit pa ako. Mamaya-maya, kapatid na Rachel, magbababa tayo ng bahay. Gamit pa kasi nila yung mga kon eh. Wow, dead ma lang siya oh. Tamsak lang, sapat na, sabi ni Rhinel Turtle. Ninja Turtle. Dead mo daw siya oh. Putulin mo pa mo, Rachel. Magaling naman na ako, kaso need ko lang magpalakas, need na maglumala. Tama. Mabunso, dami mo ng saging Oo nga eh. Sensya na kayo. Tayo ay ikot lang, ikot-ikot lang. Urok. Always good, Rainer. Kain tayong breakfast. Maraming salamat, Mambuhay, sa pagbisita mo muli sa aking munting bahay. Maraming salamat po sa inyong pagbisita at sa inyong paharang-harang dyan. Loading ka, papasok.
Loading ka pagpasok ko. O nga po, ma'am eh. Loading agad-agad. Hello po. May shout out sa'yo kapatid na Joseph. Ako po kita ha sa agad talaga, kaloka. Kapatid na Josephine, nakalista ka na po sa aking pa-entry para sa August 20 po. Ang atin first grand anniversary live LS natin sa August 28 po, kapatid, mga kapatid. More entry, more chance to winning on August 28, 2 p.m. Pinas time, o di ba? Maraming salamat mga kapatid sa pagpunta nyo. Nightbot, pakiulit. Yan na naman to eh. Di ko narinig. First Grand LS Anniversary on August 28, 2 p.m. Pinas time. Win GCash load and WH, more entry, more chance winning. O, diba? Ano daw? Kuya Rainer, Rio lang at least na tutulungan ang isa't isa. Pasalamat tayo nagbebenta dyan sa labas kung hindi palagi tayong gutom. Tama. Hindi ko na uulitin, paulit-ulit. Paulit-ulit. Paulit-ulit, makulit. Guys, open to sponsor ang inyong host. Baka sino gusto mag-sponsor dyan. May mga piniem ako. Ang nag-reply lang sa PM ko, dalawa. Yung dalawa, wala lang. Char-char lang. Paano po magpa-entry? Bawat pasok mo rito, kapatid na Josephine Abanto, may entry ka na po. Katulad po nito na isulat ko na po ang inyong pangalan, kapatid na Josephine Abanto. Hoy, tuning. O nga eh, yung isa dyan, piniem ko, akay, Ginoo, sinabihan ba naman ako? Sabi ba naman eh, hoy, tulog na, Unggoy, madaling araw na. Mega love shoutout sa iyo, kapatid na Ivan Bisnak Adventure. Mega love shoutout. Guys, baba kayo ng bahay. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Ivan Bisnak Adventure. Baba po kayo mga bahay niyo, mga kapatid. Paakyat. Papayat ka na, Rainer. Patusok sa bagong premier ni kapatid na Ivan Bistak, mga kapatid. Ivan Bistak Adventure. Natawa si Unggoy. Tayo, kapatid na si mega love shoutout sa iyo, kapatid. Sorry, nalampasan ko. Daldala naman kasi ng daldalangin yung Jose, kaya nalalampasan ko yung ibang isa-shoutout ko. Sabi ba naman sa akin, oy, Unggoy, matulog ka na. Anong oras na? Ayaw pa matulog, magpatulog ka. Di ba? Kita ko lang ang payat mag-sponsor ako, pero ako, pangalan ko lahat, ilagay mo para ako Di wow. Rainier hangin na may kasamang alikabok. Kapatid na Ivan Bisdak Venture, nakalista ka na po ha, para po sa atin pa-entry sa August 28. 2 p.m. Pinas time. Meron ka na pong entry, kapatid na Ivan Bistak Venture. Padildil ka na naman dyan, tapos pag piniya, dead mamoko, umayos ka dyan, night boat, pektosan kita dyan. Di na ako naniniwala sa'yo, ewan ko sa'yo, bahala ka sa buhay mo. Dined mamoko ha, ganun ha. Magkano price host? Nangungulekta pa tayo, bunso, ng ating pa-price, kaya hindi ko pa nakalagay dyan sa aking thumbnail
kung magkano yung first prize, second prize, third prize. Pero may sure na tayong magbibigay sa atin ng GCash load, dalawang sure ng GCash load ang magbibigay sa atin, kapatid. Malalaman nyo kung magkano ang pinaka first prize, second prize, and third prize. Sa August 25, ilalagay ko na po lahat ang specific na kung ilan yung mananalo. Bongga, English yun, specific. Wait, tamsak daw. Makikita nyo po mga kapatid kung magkano po ang ating first prize hanggang third prize at ang ating consolation prize. Sa August 25, kasi hindi ko pa po ilinagay yung specific talagang prices, gawa ng open to sponsor pa, baka may mag-sponsor pa sa atin para isang lagay na lang, isang gawa ng thumbnail kasi kakapagod din gumawa ng thumbnail. 'Di ba? Kaya yun po mga kapatid, makikita nyo po yan ang kwan sa August 25. Wow, English! Sa third ako sa'yo. Hindi nakapanipaniwala, bala ka sa buhay mo. Joyful Vlog, mega love shot sa'yo. Oy, Onggoy Marian, ikaw ba yan talaga? O, siya yan. First daw siya. Kapatid na Joyful Vlog, isusulat ko na po ang iyong pangalan para mayroon ka na pong entry sa ating Grand Raffle, Grand LS Anniversary sa August 28. Joyful to the world. Tama ba? May S pala. Tapos may 1 pala. Yan, kapatid na Joyful, meron ka na pong entry sa August 28 natin. Lahat po na nandito na nakalista, lahat po sila may entry. Guys, baba po kayo mga bahay nyo mga kapatid. Wala akong magamit kasing cellphone, gamit nila, hindi ko mababa ang aking mga sponsor. Guys, baba po kayo ng mga bahay nyo para magkadikitan po kayo. Patamsak sa Pimer, guys, padikit na din, balik agad. Salamat, sabi ni kapatid na Joypoy Vlog. Nasa na si Nightboot? Ano daw? Ano na? Ewan ko sa'yo, bala ka. Ako pa, entry. Ilalagay, bala sa buhay mo. Si Ben nga, mga kapatid, at sabay sa mga hanggang sa dulo. At di ba, first prize, second prize, third prize, plus consolation prize. Wala naman ako sinabi kapatid. Wala na pag-aalata. Pag-aalata, Nightboot, na char-char mo lang sa akin. Kaya di ka pipi sa buhay mo. Kada pipi, hindi na ako. Magkukomment ako doon sa mga post mo kung ano sabi. Sinachar-char mo ako eh. Pawats daw, sabi ni Showy Ann. Guys, pawats naman ang binabang bahay ni Showy Ann. Hindi ko maibaba mga bahay nyo at ng aking mga sponsor, wala akong gamit sa cellphone. Shout out sa 6 million in the house at saka sa 11 na patamsak sa aking munting bahay. Maraming salamat. Lahat pong pumasok na mga non-members ko po, sila po ay nakalista rito sa aking listahan para po sa August 28, sila po ay kasama sa aking pa-entry. Bawat pasok nyo po rito sa aking bahay, lahat po kayo may entry. Nakat 5 pasok ka po rito sa aking bahay, 5 entry mo rin. Nadikitan mo or hindi mo nadikitan ang aking mga sponsor, kasama ka pa rin po sa entry. Pero yung mga member ko, hindi na sila. Yung mga member ko po, hindi nakasama sa entry. Bahala sila. Joke lang yun. Huwag kayo sa akin minsan. Ito, may naka-live na naman ngayon na Mr. Montenegro, panoorin nyo ako.
panoorin ninyo ako kung ano ko gumaling. 15 seconds lang ang video ko po. Hihihi. Dikit lang mention para mabalikan ko po kayo. Salamat po. Salamat. Ako nga po pala ay person with yun na yun. Tapos or blind na sisikap sa YT. Pasensya na po. Babe si Ablao. Mega love shoutout sa iyo kapatid na Babe si. Guys, panoorin nyo po ang binaba ni kapatid na Joseph Abanto. Paki naman mga kapatid. Tulungan din po natin ang ating kapatid na si kapatid na Montenegro. Kapatid na Babes, meron ka na pong kapote. Bebsi Ablao. Kapatid na Bebsi Ablao, meron ka na, nandito ka na po sa pa-entry ko po ha, kapatid na Bebsi Ablao. Para sa August 28 po, kapatid na Bebsi Ablao. Sa araw-araw na pagpasok mo rito sa aking bahay, araw-araw ka rin po may pa-entry sa aking kapatid na Bebsi Ablao. More entry, more chance to winning, mga kapatid. Win Gcash load plus WH. At nandiyan po nakalagay ang ating mga sponsor. Renner, muli yung tamsak mo. Mali yung tamsak mo napunta sa Huwag na kayo magtaka mga kapatid. Kasi alam nyo bakit mga kapatid, kung bakit palagi ako may tuwad. May hater ako eh. Char. May nagagalit siguro sa akin. Araw-araw naman yan. Bawat po live LS ko, may tuwad po ako. Maliban na isa, dalawa. Bawat regular upload ko po, mayroon din po akong tuwad. Pinasisikit niya ako pilit. Hindi niya alam, malaking tulong sa akin yung tuwad niya. Kasi, once na tiningnan ko ang aking pinaka-main, minsan may nakalagay dyan na YouTube survey. O, di ba? May rate doon kung successful, kung enjoyable or kung inspiring or kung good or kung ganon. Siyempre pipindutin ko 'yun sa inspiring, 'di ba? Di niya alam 'yun. Siyempre pag pinindot ko 'yun, mas malalagyan ng aking ads. Mas bibigyan pa ako ni YT ng maraming ads. Kasi siyempre pipindutin ko, alangan siyang pipindot nun. Siyempre ako pipindot nun. Kasi may lumalabas na ganun eh. Yung YouTube survey. Maraming salamat mga kapatid sa pagbisita nyo, sa pagbidyo-video nyo sa akin. Maraming salamat po. Baka hindi niya ako trip or hindi niya like ang aking LS, ang aking live stream, ang aking pananalita, ang aking kakulitan, ang aking kakengkoyan, or ang aking kagulo basta yun na yun. Baka hindi niya trip. Kaya inahayaan ko lang po yun na tuwad-tuwad na yan. Ikakasaya niya yun, ikakasaya ko rin lalo. Sabi nga, ika nga, di ba mga kapatid, kung ano ginawa mo sa kapwa mo, yun din ang ibabalik sa'yo. Kung nagtanim ka ng kasamaan ng loob sa kapwa mo, kasamaan din ng loob ang ibabalik sa'yo. Kung hindi man ako, ang tao ang magbabalik nun. Di ba? Mga kapatid. Nagbaba ng ba si kapatid na Rizal? Baka din nyo pa po kaibigan mga kapatid. Mr. Montenegro, dan ata sa'yo si kapatid na Bebsi Ablao. Sabi nga ng kasabihan hindi naman pinagpapala ang mga taong mapagkutya or mapaggawa ng mali sa kapwa.
Ganun lang po yun mga kapatid. Kaya hindi ko po yan ikinalulungkot or kinalulumbay, kinagagalit na may mga tuwad-tuwad na yan. Nasanay na po ako dati, oo. Medyo nagtatampo ako nung kasi iniisip ko, ano kaya ginawa ko? Wala naman akong ginawa sa kanya at di ko siya kilala kung sakasakali. Pero hindi po yan tutuwad yan kung hindi ko kilala. Hindi po yan tutuwad dyan kung hindi ko po siya kadikitan at kung hindi ko na siya kakilala. Ibig sabihin, kaya sa tumo dahil kilala ko siya, hindi niya ako trip. Shout out sa 3 million in the house at saka sa 12 na patamsak sa aking munting bahay. Maraming salamat. May isa nga ako, ito kwento ko lang to no mga kapatid. Habang nagkukwento po ako, magbaba po kayo ng mga bahay nyo ha at magdikitan po kayo mga kapatid. May kwento ako sa inyo mga kapatid. Sa ngayon may pinanonood talaga akong medyo malaki ng vlogger. Hindi naman totally na malaking vlogger talaga siya. Kumbaga malaki na ang bahay niya, super laki na rin ang bahay niya. Mr. Mon, dandikit po sa iyo, full pack, pabalik na lang po, please, salamat, sabi ni kapatid na Josephine Abanto. Pinanood ko yung isang YouTube tutorial niya, yung mga tips niya ba na kung paano gawin, kung ano yung mga dapat gawin na hindi pa natin alam na mga small YouTuber, ganun. Tapos, nabanggit niya nga doon yung ang mga tuwad-tuwad na yan, kasi totally talaga yung like niya is nasa more than 15K yung like niya. Pero yung tuwad niya naman, nasa mag-aapat na libo yung tuwad niya. Nabanggit niya yung mga tuwad-tuwad na yan. Sabi niya, mga kapatid, huwag kayong malungkot, huwag kayong magalit, huwag kayong malumbay once na may mga tumutuwad sa inyo. Rizal Ramirez, dana daw po sa iyo si kapatid na Bebsi Ablao. Kasi anya mga kapatid, ayan na tuwad na yan ay malaking tulong din sa inyo yan. At higit sa lahat, ay natuwad na yan, may mga bagay tayong hindi nagugustuhan nila na nasasabi o nagagawa or baka hindi natin sila napapansin once anya kayong nag-upload ng video, hindi nyo na si shout out or sa live stream nyo. Hayaan nyo lang anya yan. Kasi hindi naman nila alam anya yan na isang malaking tulong pa rin yan sa inyo. Dahil higit sa lahat, views pa rin yun, thumbs up pa rin yun, thumbs down nga lang, sabi niya. Pero kumbaga, binibigyan tayo ng idea nila na mas ayusin pa natin, mas galingan pa din natin ang mga ginagawa natin dito sa mundo ng YT. Yun yung mga tips na sinabi niya. Tapos anya, ang hindi nila nalalaman ay na mga thumbs down nila yan na ginagawa nila sa atin. Mas magagawa pa natin na i-improve yung mga dapat natin gawin para mas lalo tayong umangat. Sila naman anya na nagta-thumbs down, baka nadadala lang anya ng inggit. Di ba? Ganun lang po yun mga kapatid. Binigyan niya po ako ng idea. Dati po kasi, nagtatampo talaga ako niya sa mga thumbs down na yan. Kasi iniisip ko kung bakit, wala naman akong ginawang masama, ganun. O, yun ang iniisip ko dati. Ngayon hindi, kinakasaya ko pa yan. Kaya ako madalas kasi ako manood ng mga YouTube tutorial din. Na yung mga dapat kong malaman, dapat ko pang gawin, dapat ko pang i-improve. Joseph Abanto Pulpak po, sabi ni kapatid na Bebsi Abanto. Mga sign bean po yan. Oo nga eh. Hinahayaan ko na lang yan. Masaya, kung saan sila masaya, suportahan ko na lang sila. Di ba mga kapatid?
Bebsi Blau Dan na rin po, sabi ni kapatid na Joseph. Kapatid na Joseph, ayan na binaba ni John Eric Vlog. Ayan ay aking mga member. Kapatid na Josephine. Yan ay aking sponsor sa akin pa Grand LS sa August 28. Bisitahin mo kapatid na Joseph, Josephine Ablao, at ilagay mo lang ang pangalan ko sa dulo at para alam niya na galing ka sa akin dito. Bibisitahin ko bahay mo ngayon kapatid. Kapatid na ah, Bebsi Ablao, sino ang binisita mo sa binaba ni kapatid na ani Jan Eric Vlog? Lagyan mo lang ng pangalan ka sa dulo para alam niya na galing ka sa akin dito ha kapatid ha. Ruby, sige salamat kapatid. Huwag ka mag-andyan dyan si Ma'am Ruby. Naka-busy lang siya. Sure na babalik ang kanyang dahil isa sa akin sponsor at isa sa aking member kapatid. Saglit lang kapatid ha. Bibisitahin ko bahay mo kapatid na Bebsi ha. Harang tusok ko. Maraming salamat kapatid na din sa akin munting bahay uli. Maraming salamat kapatid. Loading kasi ko. Maraming salamat. Maraming salamat. Seto, bahay nyo po. Please, sabi ni kapatid na Bebsi Ablao. Kapatid na Set, ibaba mo daw bahay mo sa kapatid, sabi ni kapatid na Bebsi. Yan guys, baka din nyo pa po kaibigan si Tita Ael. Isa rin po yan sa akin member at isa rin po yan sa akin sponsor mga kapatid. Ayan si Tita Ael. Maraming salamat kapatid na Digin Channel. Maraming salamat sa pag harang-harang mo at sa pagpasok mo muli. Silip lang host, break time lang. Salamat kapatid na Digin. Maraming salamat. Jan Eric Vlog, full pack kay Tita
Salamat kapatid na Bebsi Ablao sa pagbisita mo sa aking sponsor at isa sa aking member. Huwag kang mag-alala kapatid na Bebsi, nandyan si Ma'am, si kapatid na Tita El at meron din siyang live. At pwede ka rin pumasal sa kanya. Sure na babalik ang kanyang kapatid. Huwag kang mag-alala, mga member ko yan at sponsor ko yan sila. Sure akong babalik ang kanyang kapatid. Bakasan mo lang, ilagay mo lang ang pangalan ko sa dulo para alam niya na galing ka sa akin dito ha. Sandali lang kapatid na Bebsi ha, hindi ako nakakadalo pa sa bahay mo ha, sandali lang ha. Dadalawin ko bahay mo kapatid. Kapatid na Bebsi, nandiyan ka pa ba? Binisita ko po si Rubian Vlogger pero magbakas po ako mamaya doon sa talagang main bahay ko po. Kasi di pa po makapagpalit ng damit. Kapatid na Bebsi, itang bahay mo ha. Ayan o. Nandito ako sa bahay mo ha. Ayan. At nandito ako sa bahay mo. Panunurin ko mo ng bahay mo saglit kapatid na Bebsi ha. Harap naman ito. Nagawa rin kami dito sa Bicol kapatid na Bebsi. Masarap merienda. Kahit nga minsan hapunan. Pag walang wala, pwede na. Ng mga katulad natin, sa katulad naming probinsyano. Natawa na naman si Unggoy. Yan, promote ka na, Unggoy. Mag-promote ka. Promote. Promote ka na ng Grand LS mo rin. Para mabisita ka rin nila, Unggoy. Tapos ka na? John Eric Vlog Full Pack po, Rainer. Kapatid na Rainer, nandito, dana sa iyo si kapatid na Bebsi Ablao. Pabalik naman kapatid na Rainer. Nandyan po si kapatid na Rainer, kapatid na Bebsi. Huwag ka mag-alala, nandyan siya. Nakabidyo lang yan at nakikinig. Kasi iyan sa isa sa member ko at isa sa sponsor ko at isa sa as in may tuturing ko pong pinakamatali kong kaibigan dito sa mundo ng YT. Kasama po niyan sina Ma'am Mila Pry, pinakamababait ko pong kaibigan at mga legit kong kaibigan talaga. Ayan si Rainy Rio, ayan si Ma'am Mila Pry, ayan si Jijin Channel. Ayan po ang mga pinaka-legit ko po at si Rosel Ramirez. Kahit hindi pa po kami nagkikita-kita, na mga legit ko po yung nakaibigan. As in super duper. Mga legit po talaga yan sila. As in totally, masasabi ko. Wala pa ako masasabi yan sa kanila. Ganon din si Tuning TV, legit ko rin pong kaibigan kahit unggoy siya. Kahit unggoy siya, legit ko pong kaibigan yan. Mabait po yan talaga, as in super talaga.
Mga legit as in, totally po talaga legit. Na kaibigan talaga, ayan si Tuning TV, aka Unggoy, ayan si Rainer Rio, aka Unggoy, yan, mga legit po yan. At si Mamila Prime, mga legit po yan. As in talagang legit. Si Rizal Ramirez, aka Unggoy. At may isang unggoy dyan na kaibigan ko rin. Pero hindi ko siya legit na kaibigan. Kaibigan ko lang po siya. Pero siya po ang reyna namin dito sa Team Unggoy. Kasi ang team ko po ay Team Unggoy. Ayan po si Showy Ann. Isa rin po yan sa kaibigan ko. Kaya wag ka po mag-alala dyan. Tapos si Ma'am Ruby, ang vlogger ng Australia, as in, kauna-unahan ko pong legit na kaibigan dito sa mundo rin ng YT. Mga legit po yun ng mga kaibigan. Salamat host, pabalik ako mamaya, work muna. Maraming salamat kapatid na Bibsi Ablaw. Hoy, bunganga mo. Ingat. Kapatid na Bibsi, ayan ha, ididikit ko na to sa iyo ha. Iiwanan kita ng bakas para alam mong galing to sa akin. Ha? Bigay ko to sa iyo, wag mong babalikan ha, kapatid na Bibsi. Bunganga mo yun talaga, imo. Team Unggoy. Yan kapatid na ako ng bakas at kinalimbang all na kita kapatid na Bebsi Ablaw. At may pa-entry ka na rin po sa akin kapatid. Maraming salamat. Sayonara watashi wa domo. Arigato gozaimasu ne. Ingay mo daw talaga. Alangan, hindi ako magsalita rito. Kung ito silent, malamang di ako magsasalita. Ito ay live, magsasalita ako, mag-iingay ako. Ganun, di ba? New upload ni Joy Piamonte Walls. Yan guys, new upload daw ni Joy Piamonte Walls, sabi ni Mary Ann. Ay, oo, nakita ko yan. Naka-upload yan, Mary Ann, sa kuwan. Sa FB ko. Nakita ko yan sa wall ko, Mary Ann. Nagtamsak na ako doon sa FB. Kay Ma'am Joy. Paulit-ulit. Paulit-ulit. Mali. Ayan ba? Sabi ko na eh. Kamali pa nga. Sa'yo. Maraming salamat. Nawala na si Unggoy Tuning. Nawala na si Unggoy Tuning. Joy Piamonte Walls, new upload, patamsak. Kapatid na Rizal, tamsakan mo nga si Ma'am Joy. Dikitan mo si Kwanel. Mary Ann, dikitan mo si Tita El, baka mag-sponsor din sa'yo. Baka gusto mong dikitan yun. Malay mo, di ba?
Kung gusto mo lang naman, dikitan. Malay mo, mag-sponsor din sa'yo yun. Malaki rin sponsor sa akin noon, kapatid na Mary Ann, si Tita El. Ayun na natin to. Okay, isang oras na catch. Maraming salamat, Manay. Napaka-supportive mo talaga. Totoo lang. Hanga ako sa'yo. Dan Sukli.
Share ko sa live. Bakit wala? Hello guys. Nawala si Rainer, iniwang ka na. Okay lang yun, baka nagbabasa. Hi guys, naka-live po ako ngayon sa YouTube channel ko. Baka gusto. Shout out lahat sa Manggo, binang ko, shout out sa inyo. Shout out sa 1 million viewers ko dito sa FB. Maraming salamat. Nagalab shout out sa 3 million in the house at saka sa 15 na patulsok. Shout out sa kapatid ko na si Gemma Insenarila Agripa. Nagalab shout out sa iyo kapatid na Gemma Agripa. Shout out sa iyo kapatid. Naka-live ako ngayon sa YouTube channel ko, kapatid na Gemma. Punta ka sa YouTube channel ko, tansa ka. Naka-live ako sa YouTube channel ko ngayon, kapatid na Gemma. Ayan. Ayan, naka-live ako ngayon. Shout out daw sa tugang kong magayunon dyan sa Bicol na si Gemma Agripa. Shout out sa iyo. Shout out kay mama mo, kay mama ko rin. Shout out sa ago mo. Shout out. Shout out kay Mano Napail, kay Manong Eddie, kay Christina, mega love shout out. Shout out sa inyo diyan. Sa taga Burabod, mega love shout out sa inyo. Ganon din sa Banban. Shout out sa inyo diyan sa Banban. Shout out sa lahat nakalahi ko diyan. At ang nag-iisang di nag-iiwan. Oo nga kapatid na Rizal eh. Kaya bilib ako sa iyo kapatid na Rizal kasi talagang napaka-supportive mong tao. Kayong dalawa ni Rainer napaka-supportive. Si Mamila pre napaka-supportive. At si Tuning TV rin na Jowa Bells ni JR Abiliano from Nag-Asaw, Manito Albay. Shout out. Shout out dyan sa inyo. Dito sa Facebook ko, mega love shout out sa inyo. Sa 1 million viewers ko, shout out. Entry ka, be. Gemma, pa-entry ka sa YouTube channel ko. Pasok ka sa YouTube channel ko, magtamsa ka at ililista kita sa pa-entry ko sa mananalo ka ng GCash load. Di tulad ng isa dyan ng iiwan lagi. Mega love shout out sa iyo kapatid na J-Quality Channel. Mega love shout out sa iyo bro. Kapatid Manoy Kabayan na taga Bicol, shout out. Shout out pala dyan sa pamilya ni kapatid na J-Quality Channel sa
Bicol din. Shout out sa... Ay, hindi ko pala siya shout out kasi baka marinig ng Jowa Bells ni Rizal. Kumusta Manoy? Jake, Whitey, kumusta? Shout out sa 1 million viewers ko dito sa Facebook ko. Mega love shout out sa iyo. Tugang kong Dem Agripa, pinakamagayon na tugang ko sa balat ng sa pamilya ng Isinarial, Char. Kumusta Manoy? Maraming salamat Manoy sa patusok-tusok. Maraming salamat Manoy Jake Whitey Channel. Sino kausap mo? Es mo ba sana all may kausap? Meron ako kausap kapatid na Rizal. Naka-live din ako sa Facebook. Naka-live ako sa Facebook oh. Yan, naka-live ako sa Facebook. Oh. Tugang ko Manay Rizal, ang kaurong ko digdi sa Facebook. I-shoutout mo na. Yan, naka-shoutout nga siya dito. May 1 million viewers ako dito sa Facebook ko. Guys, yung mga friend ko rito sa Facebook ko, Facebook page ko, yung mga followers ko sa Facebook page ko at sa friend ko dito sa Facebook ko at mga followers ko sa TikTok channel ko, guys, pasok po kayo sa aking live stream. Pa-entry po kayo doon at mananalo po kayo ng GCash load. Sayang din yun. Pambili rin nyo ng diaper at saka pambili rin ng bigas kahit pa paano. Mega love shout out sa 5 million in the house. Yan yung mga kapatid. Ikaw na talaga. Sino ba siya? Yan o, kapatid ko. O, yan o. Nababasa mo ba yan, kapatid ko? Ano mga pinagsasabi? Shout out sa imong agom. Dahil dyan, may 1 million load ka sa akin, Char. Shout out by Mini House at saka sa ito, hindi nyo ko iniiwan. Marcel, kapatid na Rainy Rio, ganon din sa iyo kapatid na Tuning TV, Unggoy, mega love shout out sa iyo Unggoy, at shout out din sa iyo Mamila Pray, mega love shout out sa iyo Mamila Pray. Ganon lalong-lalo na sa iyo Ma'am Rubian Vlogger ng Australia, mega love shout out sa iyo Ma'am. Shout out din dito sa aking 1 million viewers na matyaga rin sa aking nakaaban at matyaga rin na nagbabantay sa akin. Shout out sa iyo. Di ba? Ang tawag doon? Double. Basta yun na yun. Shout out nga pala dyan sa mga kamag-anak ko sa Kawayan, Manito Albay. Mega love shout out sa inyo mga taga-Kawayan. Mga kalahi ko dyan, mga classmate ko dati at mga teacher ko dati dyan sa Kawayan. Shout out sa inyo. Shout out sa iyo Ma'am Mabasa at Ma'am Ardales. Mega love shout out sa iyo Ma'am. Shout out din nga pala sa lugar ko dyan, sa dating barangay ko sa Balasbas. Belated Happy Fiesta sa inyo. Maraming salamat sa inyo mga kapatid dyan sa Manito Albay. At shout out din sa aking bagong barangay dyan sa Banban, Manito Albay. Mega love shout out sa inyo mga kapatid ha. Sa lahat na kakilala ko dyan sa Manito, mga pinsan, kaklase dati at mga tropa pits. Yan, yung mga nakakilala sa akin mga kamag-anak lahat, shout out sa inyo. Mega love shout out sa 5 million in the house at saka sa isang taon na patusok nyo sa aking munting bahay. Shout out. Ito sa Facebook ko, ipalo nga din kita sa FB. I-try mo kaya. Facebook page ko na lang, ipalo mo ako kapatid na Rizal.
Dito sa FB, medyo gupings-gupings ako rito tingnan. O, di ba? Oo, di ba? Wala yan filter. O, dito sa Facebook ko, walang filter yan. Partida yan. Walang filter. Shoutout sa 1 million viewers ko dito sa Facebook Live ko. Mega love shoutout sa aking Facebook Live. Bigyan natin ng epek-epek. Bling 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 ba? O, di ba? Pak, ganun. Try nga natin to. Ano na yan? Share natin sa Facebook ko. Ooh. Ooh. Shout out sa 5 million in the house at saka sa 16 napatamsak nyo mga kapatid. Maraming salamat. Oy, may dalawa na akong viewers. Shout out sa iyo kapatid na Mariel Leonardo Bisa. Mega love shout out sa iyo kapatid na Mariel. Maraming salamat kapatid na Mariel sa iyong pagpunta sa aking live dito sa aking Facebook Live. Mega love shout out sa iyo kapatid. Salamat kapatid na Mariel. Kumusta? Kumusta be? Kumusta? Ingat ka dyan ha. Nasa ibang bansa ka, alam ko. Nasa ibang bansa ka, kaya ingat ka lagi dyan. Maraming salamat kapatid na Mariel. Naka-live din ako ngayon sa YouTube channel ko, kapatid na Mariel. Guys, dito sa Facebook live ko, baka gusto nyo pumasok sa akin na YouTube channel. Naka-live din ako ngayon para magpa-entry kayo. Nag-live. Minsan nagla-live din daw siya sa FB. Ganun ba kapatid Daricel? Para magpa-entry kayo sa akin first Grand LS Anniversary this coming August 28, 2 p.m. Pinas Time. Win GCash Load. Sa mga may YouTube channel dyan, mananalo kayo ng GCash Load plus 10 WH Watts hour mga kapatid. Invite na kayo mga kapatid dito sa Facebook Live. Pasok po kayo sa aking YouTube Live. Naka-live din po ako ngayon sa aking YouTube channel. Para more entry to come, more winning. O, diba? Char. Kumusta Manoy? Salamat. Salamat din sa imo, be. Ayun eh, okay lang. Ano na ako ngunyan sa Cavite, tapos mauli naman ako dyan ngunyan na katapusan kaning August. So ibang gamit may ano yun paano pakatapos kinuha ko lang dito so ATM card ko sa bangko sa BPI kasi kung paguli ko di ko pa siya nakuha. Almost 1 month and a half kasi na dahil ko siya nakuha kaya binalikan ko dito para dumalumawag ang aking sweldo sa account ko, di ba? Shout out sa 4 million in the house at saka sa isang anim na patulsok sa aking munting bahay mga kapatid. Mega love shout out sa inyo mga kapatid. Salamat. Ika, kumusta ka na dyan be? Kumusta dyan be? Shout out sa 3 million in the house dito sa akin Facebook Live. Mainit eh. Kaya ito, pay pag may time.
Contrast kaya natin para paano na ganun. Ayun, pwede naman pala. Papakahirap ako. Paano ba yun? Rotate. Ayun, naka-rotate na. Paano ba to? Kaloka. Hirap eh. Hirap pumawak. You can... Kaya mo na yung ganyan. Magandang shoutout sa iyo kapatid na M&M Official Vlog. Maraming salamat kapatid. Kumusta kapatid? Monica na ba kapatid na M&M? What's up bro? Maayong hapon. Maayong hapon man sa imo Manoy. Kumusta Manoy? Sana all my FB page. Pwede ka naman gumawa rin eh. Salamat nga pala dito sa mga followers ko sa FB page ko. Dito sa Ken FB page ko. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyo mga followers ko dito sa FB. Di pa rin bro. Bakit? Kulang pa ba ang iyong saging? Ang iyong kasagingan kapatid na M&M? Kumusta kapatid na M&M? Matagal-tagal kang nawala ha, na hindi nakabisita sa aking bahay. Siguro gumala ka ng gumala sa mga bahay-bahay kung saan-saan. Ok lang naman bro, agan ba kapatid na M&M? Salamat kapatid ha na M&M sa pagpasyal mo muli sa aking munting bahay ha. Maraming salamat. Busy lagi bro, minsan lang ako magapangisda. Ganun ba kapatid na M&M? Kaya mo na, makakarating ka rin yan dyan sa gusto mong marating na dito sa mundo ng YT. At tsaga-tsaga lang at higit sa lahat, kailangan lang natin talagang magtsaga at magsipag. Ganun talaga, ganun talaga ang buhay natin dito sa mundo ng YT. Medyo, alam mo na kasi lagas tayo ng lagas at tsaga higit sa lahat. Yung iba kasi, di naman legit. Di na naman legit talagang magbalik. Yeah, tsaga lang. Ako ganyan din pinagdaanan ko bago ako na-monetize channel. Ganyan din pinagdaanan ko. Ang hirap, sobra. Ako halos 8 buwan bago ko nakuha talaga ang 1K na yan. Ngayon, tingnan mo, ito 100 nga lang, nahihirapan ako mangisda. Napakahirap. Mabuti kung walang mga lagas-lagas. Alam mo, inabot natin yung mga panahon ng lagas talaga.
Shoutout sa 5 million in the house at saka sa 16 na patulsok sa aking munting bahay. Maraming salamat mga kapatid dito sa aking Facebook Live. Maraming salamat sa pa-heart-heart at sa pa-like-like. Maraming salamat. Maraming salamat sa 5 million in the house na nakatambay, nakabidyo dyan. Maraming salamat. Yung napadaan at napasilip lang, maraming salamat sa inyo ha. At nandiyan kayo, hindi nyo ako iniiwanan. Maraming salamat. Sa mga legit friends ko, maraming salamat. Shoutout nga pala sa aking mga member na si Tuning TV, mega love shoutout. Sa iyo kapatid na G. Abiliano, na taga Nag-Aso, mega love shoutout sa iyo kapatid. Kay Dijin Channel, isa sa aking member. Si Sean Migloyd, isa sa aking member. Si kapatid na J. Kuwaiti Channel, isa rin sa aking member. Si Icard Cardoba, mega love shoutout sa iyo kapatid na Icard Cardoba. Ganon din sa iyo kapatid na Joseph Maligenyo. Si Lin U, si Linda Wanderer, mega love shoutout. Si Diboy Vlog, mega love shoutout sa iyo kapatid. Tapos si Charms Vlog, mega love shoutout, isa rin sa akin member. Si Rainy Rio, mega love shoutout sa iyo. Ganon din sa iyo, Mamila Pry, mega love shoutout sa iyo kapatid na Ma'am Mila Pry. Payakap naman mga kapatid, sabi ni kapatid na M&M. Ni kapatid na M&M official vlog, mega love shoutout. Payakap daw po mga kapatid. At sa akin ditong Facebook Live, maraming salamat din sa inyong mga kapatid, sa inyong patuloy na pagsuporta at patuloy na pag-like, pag-views, pag-share ng aking mga ina-upload na mga videos. Sana huwag kayong magsawa na i-follow nyo ako at bisitahin nyo ang aking YouTube channel, Ricky Round Vlog. Paki-like, pa-share at huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. Shout out sa inyo lahat dito sa aking Facebook Live. At dito naman sa aking YouTube channel, sana naman huwag kayong magsawa sa akin. Maraming salamat sa inyo mga kapatid. Shoutout sa 4 million in the house. Maraming salamat sa inyo mga kapatid. Uy, sino to? Shoutout sa 2 million dito sa Facebook ko. Mega love shoutout sa iyo kapatid. Kamusta kapatid? Maraming salamat sa si shoutout sa iyo, Hosi Simat. Mega love shoutout sa iyo. Maraming salamat sa pa-heart-heart. Shoutout sa 5 million in the house at saka sa 16 na patulsok sa aking munting bahay. Maraming salamat po mga kapatid sa inyong pabigi-bigi, sa inyong pagtambay at sa inyong pagtulsok sa aking munting kubo. Shout out sa lahat. Maraming salamat po Hosi Simat sa pagpasok sa aking Facebook Live.
Shout out sa iyo, shout out sa iyo Michael Daseco, Arisapa from hindi lang nagkakamali nasa Quezon City ka. Shout out sa iyo, kumusta? Kumusta sa iyo, boy? Kumusta? Shout out din dito sa aking YouTube channel. Mega love shout out sa inyo. At maraming salamat sa pagtambay niyo sa akin. Sa 5 million in the house ko, maraming salamat sa inyo mga kapatid. Dikit namin ko kay Emanem, sabi ni kapatid na Rizal. Kapatid na Emanem, dan dikit na daw po sa'yo si kapatid na Rizal, si Ramirez. Sobrang init ba dyan? Oh, ang init. Init. Wala electric pa. Wala electric pa. Mega love shoutout sa iyo, Tatay. Tatay Diboy Vlog. Mega love shoutout sa iyo, Tatay. Isang mapagpalang hapon po sa iyo, Tatay Diboy Vlog. Maraming salamat sa pagpasok sa akin Facebook Live. Maraming salamat sa iyo, Tatay. Kumusta po, Tatay Diboy Vlog? Mega love shoutout sa inyo. Ingat po kayo diyan sa Amerika, Tatay Diboy Vlog. Mega love shout out sa 6 million in the house at saka sa 16 na patulsok nyo sa aking munting bahay. Maraming salamat po. Naka-live din ako tayo sa aking YT. Naka-live din ako ngayon. Guys, dito nga po pala sa akin Facebook Live, kung gusto nyo po magpa-entry sa akin gagawin pong first grand LS anniversary this coming August 28, 2 p.m. Pinas time. Win GCash load plus 10 WH plus 20 bananas. Open to sponsor po mga kapatid dito sa aking Facebook Live. Okay lang po, Tatay. Maraming salamat, Tatay. Kumusta po kayo dyan? Lagi naman po ako, Tatay, napasyal sa iyo. Bawat live mo po palagi ako napasyal. Mega love shoutout sa iyo, kapatid na Aldaps TV. Isang mapagpalang hapon sa iyo, kapatid, at maraming salamat sa iyong pagpasok sa aking munting bahay. Hello host, Tamsakdan. Maraming salamat, kapatid na Aldaps TV. Kapatid na Aldaps, bibigyan na kita ng isang entry, kapatid na Aldaps. Isusulat ko na yung pangalan para sa August 28 na gagawin kong first grand LS anniversary this coming August 28, 2 p.m. Pinas time, win GCash load plus 20 bananas and WH, kapatid na Aldaps TV. Susulat na po kita ha para may isa ka na pong entry sa akin, kapatid. Maraming salamat, kapatid na Aldaps TV. Yan, kapatid na Aldaps TV, mayroon ka na pong entry. Pasensya na, pangit ang sulat ni host. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay, kapatid na Aldaps TV. Kumakahoy si Mary Ann Unggoy. Hoy, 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 Unggoy. Shout out sa iyo, Tatay Nelson Centeno from USA. Mega love shout out sa iyo, Tatay. Shout out dito sa akin Facebook Live. Maraming salamat sa inyo, mga kapatid, sa inyong pagbisita rin sa akin Facebook Live. Maraming salamat, Tatay. Lilipat daw si Tatay sa live ko ngayon sa YT. Nakita ko Mary Ann ni Tatay sa Facebook live ko. Kapatid na Rizal, nakita ko ni Tatay sa Facebook live ko.
Shout out sa 3 million viewers ko dito sa akin Facebook Live. Maraming salamat sa inyo mga kapatid sa inyong pagbisita sa akin Facebook Live. Si Emanem si Emanem Dan to, alagad ako. Sa'yo dati, dikit sa main ko. Sabi ni kapatid na Rizal. Wow, yaman, naka-live. Wow, yaman. Naka-YT live, naka-FB live. Para mag-invite tayo kapatid na Rizal. Source of viewers din. Source of visitor din ng Facebook. Facebook Live, Facebook page, pwede ka rin mag-live. Ang ibang platform ng social media, pwede rin natin yan pasukin para rin madagdagan ng ating viewers dito rin sa ating YT. Ganarn! Dapat, ganarn. Ba't ikaw hindi ka ba nagpo-post? Madami load. Hindi ka ba nagpo-post ng iyong mga live sa ng iyong mga video, ng iyong live? Hindi mo ba sinishare sa iyong FB? Dapat sinishare mo. Oo nga, maraming load. Siyempre, maraming load kasi naka-wifi to. Ano ba kayo? Mga charing talaga kayo, no? Mga charing gola kayo. Kaya pwede magsabay. Sana all maload, pasaload mo nga ako. Tigil-tigilan mo nga ako dyan, Rizal. Ako nga nang hingi sa'yo dati ng load na nasa Bicol ako eh. Di mo lang ako pinadalaan. Di mo lang ako pinadalaan. Kuripot ka kasi. Mamaya dadalawa na naman tuwad ko yan. Tapos bago ako mag-end, 4 na naman ang tuwad ko. Eh di wow, sana all naka-wifi. Alam ko ba, number mo, di nga. O nga no. Iba pala yung sinasabi ko. Now ko lang nalaman number mo. Bakit lagi kang may tuwad? Tuwad is real. Yan mo na yung tuwad na yan. Tuwad lang yan. Bito niya tumuwad eh. Masarap dun, sabi niya. Di ba? Sasarapan siya dun eh. Sanay siyang tumuwad. Sanay siyang tumuwad. Baka habit niya. Hobby niya na yung tuwad. Yung sa ex niya yan. Sabi yan. Eh di wow. Siya na kayo makukulit yung mga bisita ko dito sa akin YT channel. Yung mga bisita ko doon, mga kanyan eh. Mga unggoy. Makukulit nyo na doon sa kabilang live ko. Sabi kasi nila mga kapatid, bakit daw ako lagi may tuwad sa live ko sa YT channel ko? Sabi ko naman, gusto nila yung tuwad. Sanay sila tumuwad. Sana all may namalikan. Ewan ko sa inyo, dami niyong alam. May live shout out sa 6 million in the house at saka sa 17 na patulso sa aking munting bahay. Maraming salamat sa inyo mga kapatid. Aaraw-arawin ko to na pagsasabayin ko ang live ko para mas madami rin akong mahakot ng mga magpapa-entry sa akin sa gagawin kong Grand LS sa August 28, di ba? Yan, o, di ba? Nandito na si tatay. Sabi ko na sa inyo, Mary Ann eh, pwede kayong mag-live sa Facebook lang yun, para pag tatay yung live sa Facebook. Ay, di boy, maraming salamat. Maraming salamat, Tatay Boy. Bisita live yung bahay. Ayaw kasi nila tayo maniwala sa akin na nakalive ako sa Facebook ko. Kala nila linuloko ko sila tatay.
Hindi nila alam totoo, naka-live ako sa Facebook ko. Gamitin natin lahat na social media platform na meron tayo para magkaroon tayo ng mga maraming kaibigan. At di ba, Mamsi Tips. Mega love shoutout sa iyo, Mamsi Tips, sa pagbisita sa aking munting bahay. Maraming salamat po at maraming salamat din sa iyong patamsak, patulsok, pakulkog sa aking munting bahay. Maraming salamat po at isang mapagpalang hapon sa iyo, ma'am. Tingnan ko nga, naka-live ako, ano ka ba? Ayun, tanong mo si tatay, nandiyan si tatay, oh. Ayan, katunayan ko na naka-live ako. Tanong mo si tatay, naka-live ako sa Facebook. Pengi po jacket, meron ka na pong jacket, ma'am si Tips. Ma'am, kapatid na lang. Kapatid na ma'am si Tips, isusulat po kita dito para sa akin pa-entry po ha, sa August 28. Nagagawin ko pong first grand LS anniversary ko po this coming August 28, 2 p.m. Pinas time. Wing Gcash Load plus WH plus 20 bananas po, ma'am. Kapatid na si Tips. Isusulat na po kita para may entry ka na po sa aking isa ha. Baba po ng bahay si kapatid na ma'am si Tips. Yung here, padikit naman po sa mayo. Balikan ko kayo full pack tank, sabi ni kapatid na wag po kayo mawawala kapatid na ma'am si Tips sa August 28. Baka manalo po kayo, sayang din po yung Gcash load. Pwede rin po yung pambili ng pwede rin yung load. Pwede nyo rin pong i-cash out, pwede nyo pong pambili rin ng diaper, pambili ng gatas, pambili ng kahit bigas, pwede po yun. Di ba? Ayan, kapatid na Showy, kapatid na Arcel. Ayan, basahin mo sabi ni tatay. Yes po, galing mi FB. Naka-live siya. Lumipat lang ako sa YT. Yan, sabi ni tatay di Vlog. Katibayan niya na naka-live ako sa Facebook Live. Diba, mga kapatid? Ma'am si Tips, ito na po ha. Sinulat ko na po ang inyong pangalan para meron na po kayong isang pa-entry sa akin this coming August 28 sa aking gagawin first grand LS anniversary. This coming August 28, 2 p.m. Pinas time. Win Gcash load plus 20 bananas and double H. Pero open pa po ako sa open to sponsor. Kung sino pang gusto mag-sponsor dyan, welcome na welcome po kayo. Maraming salamat po. May 3 pa lang po akong sponsor. Kung napapansin nyo po, doon po sa akin thumbnail na ginawa na in-upload ko na nga po kasi ongoing na po yung aking live this coming August 28. 3 pa lang po ang nakalagay po doon sponsor kasi iniisip ko po once may mag-sponsor pa para i-attach ko na rin lang po doon. Kaya wala pa po kayo nakikita doon na finalize na kung magkano yung first prize, second prize, and third prize. Hindi ko pa po inilagay, basta linagay ko lang po doon. Win Gcash load plus WH. Yung 20 bananas po, hindi ko pa rin po ilinagay doon kasi para for sure ko po kasi hindi ko pa siya na PPM, yung nag-sponsor po sa akin ng 20 bananas. Hindi ko pa po siya na i-PPM para just in case naman po, ipa-finalize ko po siya sa August 25, yung pinaka-thumbnail ko po talagang i-attach na po doon para sa pag-live ko po sa August 28, nandoon na po lahat yung mga prizes at yung mga sino yung sponsor at kung ano po yung mga papanalunan. Ganun po mga kapatid ha. Kaya open pa po ako for sponsor mga kapatid. Maraming salamat mga kapatid. Di kasi kita friend, kaya wala ako sa live mo. Kapatid na Rosel, bisitahin mo naman ang bahay ni Ma'am si Tips. Baka di mo pa siya kaibigang kapatid. At patamsak na rin sa kanya. Babalikan ka na rin yung kapatid na Rosel. Makapagbaba ngayon ng bahay nyo kasi ito nakalive ako sa akin FB. Isa lang naman ang cellphone ko. Ilinive ko pa sa FB ko, di ba? Para pag may sumili, pwede silang bumisita sa akin dito sa aking YT Live, di ba? Maraming salamat sa inyong mga kapatid sa inyong pagbisita sa akin at sa inyong mga patamsak at sa mga nagpapabidyo-bidyo dyan. Maraming salamat sa inyong mga kapatid.
Mega love shout out sa 5 million in the house at saka sa 18 na patusok nyo sa akin. Shout out naman dito sa akin Facebook Live. Mega love shout out sa inyo. Yung nakabidyo din dyan at yung napasilip, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa mga pa-heart-heart nyo. Yung sponsor po ako, host ng 50 WH at 100 GCash. Sure po, tatay, sure. Sige po, tay. Ipipm po kita. Maraming salamat po ha sa pag-sponsor niyo po, tatay. Maraming salamat sa inyong pa-sponsor sa akin gagawin first grand LS anniversary. Maraming salamat, tatay. Nandiyan ka pa rin talaga sa paggabay sa akin. Nandiyan ka pa rin, tay. Napasok ako sa iyong live. Araw-araw yun ako napasok sa iyo. Di mo lang kilala. Di mo lang kilala ang bahay kong pinapasok sa iyo. Tanungin mo si Rizal, tatay. Napasok ako sa iyo. Yan, tanungin mo si Rizal. Alam na alam po yan tatay ni Rizal na napasok ako sa iyo at alam na alam po yan ni Rainer Rio na napasok ako sa iyo. Di mo nga lang kilala yung bahay na dinadala ko sa iyo. One time nga ibinaba mo pa eh. Tawan-tawa nga ako sa iyo, tatay. Ibinaba mo yung bahay kong isa. Gusto ko sanang ibaba yung bahay ko noon ng time na yun nang pumasok ako sa iyo eh. Kaso nga lang ibinaba mo na yung bahay na ibinaba ko na ipinasok sa iyo. Pinadikitan mo pa nga, oh, di ba? Tawan-tawa nga ako sa iyo nung tayo eh. Akala mo lang kasi daw napasok sa iyo. Akala mo lang yun. Akala mo lang yun. Wala. Pero may good vibes lang tayo. Di ba? Masaya araw kong to kasi may tuwad ako. Masaya yung araw ko, tatay, kasi may tuwad, o di ba? Guys, pa-support daw po ng binabang bahay ni Tatay Diboy Vlog. Guys, hindi kasi ako makapasok ngayon sa tatay kasi ito, nakalive ako nga dito sa FB ko. Isa lang naman cellphone na ginagamit ko. Ayan ang monitor at saka ito. Shout out sa 6 million in the house at saka sa 18 na patulsok. PM na lang po kita, tayo ha. At mamaya, gagawin ko po yung aking, i-attach ko po yung iyong YT channel sa akin pong thumbnail. Kung napapansin mo po yung doon sa akin thumbnail na ginawa doon sa aking Grand LS, tatatlo pa lang po ang nandoon. Marami pa siyang bakante, linakihan ko na nga po yung kanilang mga profile doon para nakita na sila. Dadagdag na po kita doon. Bukas naman po sa aking pag-live, makikita mo naman po na naka-attach ka na po doon, tatay. Pero hindi ko pa po ilalagay doon yung mga specific talagang pananalunan kasi baka nga po may mag-sponsor pa para isang gawaan na lang po sa August 25. Isang gawaan ko na lang po. Doon ko na po ilalagay po yung lahat na prices, yung kung anong papapanalunan sa first prize to third prize, tapos yung doon po sa mga consolation prize. Basta i-attach ko po yung YT name doon po sa gagawin ko na naman na sa pag-live ko pala bukas para makikita ko po, tatay. Tapos isasabi ko na nga din po doon para pag binababa ko sa ibang bahay, nakikita na po yung YT channel. Shout out sa 5 million in the house at saka sa 18 na patulsok. May Grand LS raffle po ako sa October 31. 11 PM Pinas time. Pa-entry po every
MWF and Sunday, live stream ko, 11 p.m. Pinas time. Join na po kayo, sabi ni Tatay Diboy Vlog. Mga kapatid, meron pong Grand LS si Tatay Diboy Vlogs. Grand LS Raffle po on October 31, 11 p.m. Pinas time. Pa-entry na po kayo, more entry, more chance to winning, mga kapatid. Every MWF and Sunday, ang live stream niya po, 11 p.m. Pinas time. Guys, sa gusto pong pumasyal sa live stream po ni Tatay Diboy Vlog, 11 p.m. Pinas time, MWF, and Sunday po mga kapatid. 11 p.m. Pinas time po yan mga kapatid. At meron din po siyang pag Grand LS, Raffle Grand LS. On October 31, ang Grand LS po ni Tatay Diboy Vlog ay October 31, 11 p.m. Pinas time. Pa-entry na po kayo mga kapatid. Ano pa hinihintay nyo? Araw-araw din po kayong may entry. Pagkatapos, more entry, more chance to winning. Sa akin po mga kapatid, ang aking pong first Grand LS anniversary. Okay. Okay, nag-end na ako sa aking FB page. Dan, uli, Ma'am Shitip, sabi ni kapatid na Rizal, ano daw to see, hidden. Yan, Rizal, nandiyan ka? Shout out sa 6 million in the house. Maraming salamat mga kapatid.
Agoy, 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 agoy. Agoy. Isa rin. Walay. Walay, walay, walay. Dai. Rizal Ramirez on the way po sa bahay mo, sabi ni kapatid na Mamshi. Merienda tayo mga kapatid. Merienda tayo. Nag-init pala, magkakape sana ako kaso wala pa pala mainit. Yan, nag-init pa lang ako. Kain tayo mga kapatid, yan. Butter toast. Dalawa tuwad mo. Okay lang yun. Hayaan mo yung tuwad-tuwad na yan. Tuwad is real. Asher Bakery, Imus Cavite. Kanina isa, ngayon dalawa na. Mamaya tatlo na yan. Kain tayo mga kapatid. Butter toast.
Daldal. Daldal ako ng daldal, yung pala nakamute ako. Pasensya na ma'am, nag-init kasi ako ng tubig. Tapos kasi magkakape nga ako. Akala ko naman, kasi sabi ko, maraming salamat sa palipad mo at sa pakulay mo. Kahit hindi pa ako nagpapakulay sa inyo o nagpapalipad, nandyan pa rin kayo palagi sa akin. Daldal pala ako ng daldal, nakamute ako. Sabi ni Rizal, ano ba yan? Bingi na ba kami at wala nang naririnig? Salamat, Ma'am Joy. Ma'am Joy, nakita ko po yun yung upload nyo po na bagong video nyo. Nakita ko po yun sa Facebook na in-upload nyo po. Kalain mo yun. Saan ka pa? Daldal ako ng daldal. Wala pala kayo naririnig sa akin. Kasi ako pala ay nakamute. O, di ba? Bingin na kami. Natawa tuloy ako kay Rizal. PNB. Ang ganda naman ng kuwang ko. PNB. Saan ka pa? PNB. Wala. Nagpa-member talaga si Ma'am Joy, oh. Nagpalipad na nga, nagpa-member pa. Saan ka pa? Maraming salamat, Ma'am Joy. Oh, di ba? Kinuha niya talaga yung silver, oh. Maraming salamat. Kape muna po tayo. Oh, Ma'am Joy, kape po, oh, yan. Si Rizal, mahilig din po yan sa kape. Kaya, kape-kape tayo pag may time. Ikaw na bahala sa bahay ko. Maligo lang ako. Opo, Ma'am Joy. Maraming salamat po. Joseph, Secretary. Mega love shoutout sa iyo, kapatid na Joseph Maligenyo. Maraming salamat sa iyo, kapatid. Kumusta kapatid? Tamsa kapatid. Digdi ako sa barangay Buunaw, Bakakay. Ay, nakauli ka na? You're welcome, Ricky. Maraming salamat po, Ma'am Joy. Nakauli ka na? Ay, oo pala na, no. Sabi mo nga pala, kapatid na Joseph, uuwi ka nga pala sa Bicol, no. Oo nga pala. Kumusta kapatid na Joseph? Sa barangay Banaw. Sa barangay Banaw pala. Basa ko kanina, Bunaw. Tamsa kapatid, digdi ako sa barangay Banaw, Bakakay. Sana all nasa Bicol na. Namimiss ko na naman Bicol. Akala ko ba kapatid na Joseph, sa kuwang kayo. Sa Umapon. Kapatid na Joseph. Akala ko sa Umapon kayo, sa Upamon kayo. Iyo digdi na ako nagtrabaho. Akala ko ba kapatid na Joseph, sa kuwang kayo sa Umapon. Kamu matrabaho. Diyan so bagong project nindo sa Banaw, kang Bakakay. Sige po, host, hatid muna si Missy sa work. Sige po, tatay. Maraming salamat po, tatay. Diboy, maraming salamat. Maraming salamat po. Ingat po, tay. Ingat sa pagdadrive.
sa umapon, so kapatid ko digdi ako pigdara. So tugang mo duman sa umapon. Ikadyang ka dinara sa may banaw kang bakakay. Abagi arani man lang an. Arani lang ang bakakay naman. Arani sa ilutan man sa nagaro kan Santo Domingo o bago umabot sa Santo Domingo, di ba ka? Iyo, bago mag-abot kay Santo Domingo, kung ako nasa Salaang Bakakay. Ano project nindo dyan? Arong Manggila yon? O building? Ang pigibon nindo dyan sa Bakakay? Shout out sa mga kasamahan dyan ni kapatid na Joseph Maligenyo sa Banao, Bakakay, Albay. Mega love shout out sa inyo mga kapatid. Mga katrabaho ni kapatid na Joseph. Kung sino man kayo dyan, shout out sa inyo mga kapatid. Mga kapwa ko Bicolanong Orago, nakatrabaho ni kapatid na Joseph Bicolanong Maligenyo. Shout out, yahoo! Kapatid na Joseph, kaibigan mo na ba to si Kuan? Si Ma'am Joy Piamonte? Ayan si Joy Charity, kapatid na Joseph. Kaibigan mo na ba yan? Bisitahin mo kapatid. Pag nag-live ka, pwede ka rin yan. Pwede ka rin bumisita sa kanyang bahay at pwede mo rin siyang parami ka rin makukuha dun bagong kaibigan sa kanya. Dan kapatid, Auday pa. Ang hirap ano. Baba ko bahay niya kapatid na Kuan, na Joseph. Yung bagong upload niya to kapatid na Joseph. Lagay mo lang pangalan ko ha sa dulo. Para alam niyang galing ka dito sa akin. Si Ma'am Ruby, kadikitan mo na ba siya? Kapatid na Joseph. Maraming salamat, Ma'am Ruby, sa patamsak mo uli. Maraming salamat po sa pagbisita mo uli sa aking munting bahay. Maraming salamat, Ma'am Ruby. Ayan ka. Kabababa ko pa lang ng bahay niyo po, Ma'am Ruby. Pero nakalagay na po kayo dun sa aking thumbnail. Joy Charity Dan, sabi ni kapatid na Joseph. Huwag ka mag-alala kapatid na Joseph. Nandyan si Ma'am Joy. Naliligo lang. Kagagaling pa lang sa akin dito. Kapapakulay pa lang. At nagpa-member siya sa akin ngayon. Pero dati ko siyang member si Ma'am Joy Charity. At saka, ayun, kagagaling pa lang, naligo lang daw siya. Lagyan mo lang ng pangalan ko sa dulo. Ayan si Ma'am Ruby and Black Australia. Kaibigan mo na kapatid na Joseph. Manoy. Ayan si Ma'am Ruby. Dukutan mo Manoy. O yan. Saro man sa mabuo to na sponsor ko. Sponsor ko Manoy sa Grand LS ko sa August 28. Ayan si Ma'am Ruby and Black ng Australia. Bisitahan mo ang arong, tapos ikag mo sa nangarang ko sa iya. Ang ngarang ko sa puro, tanganing aram niyang alikadigis ako. Mabuot yan.
Kung sa tabang masana manoy matinabangon ng tabungan. Totoo yan magtabang. Si Ma'am Rubian Vlog ng Australia. Tapos yan si Ma'am Joy Charity. Mga mabuotan. Mga sponsor ko ang sinda. Kape tayo mga kapatid. Ay, walastik ang init. Ang init super. Maraming salamat po Ma'am Ruby. Maraming salamat sa pabidyo-bidyo. Ingat po kayo dyan lagi sa trabaho ha.
Shoutout sa 5 million in the house at saka sa 20 na patulsok sa aking munting bahay. Maraming salamat po.
Oo, hayaan mo yan, kapatid na Rizal. Nakita ko na yan. Hayaan mo yan. Kung saan sila masaya, bahala sila. Ganun lang yun. Hindi ko ikakalungkot yan. Gusto nila ng tuwad, di tuwad. Isa lang ibig sabihin ng kapatid na Rizal. Pasikat na ako. Sa second floor. Naglilinis ka ba? Napupuno na nila yung mga yung mga LS ko at saka yung live ko, yung mga regular videos ko, kaya natuwa din sila. Dati wala akong mga tuwad-tuwad. Ibig sabihin, di pa nila nakikita yung mga upload ko. Kaya nga nakikita nila, di ba? Tuwad pa more. Kasi, pati siya nag-live ka pa. Okay. Sabi nga kapatid na Rizal, sabi sa kasabihan ng mga matatanda, sabi sa TikTok, pag inggit, pikit. Ganun lang yun. Galit na galit, gustong manakit. Pag inggit, pikit. Oo nga eh. Nasasapawan, kaya natuwad. Nasasapawan ko yung tatlo, kaya tumutuwad. Kaya sila, doon sila masaya eh, sa tuwad. Ganun talaga, hindi na aalis yan, kahit saan naman. Kahit yung mga sikat talagang mga influencer, mga sikat na vlogger, malalaking vlogger, mga small vlogger, mga small YouTuber, ang daming tuwad. Hindi lang naman ako, kahit naman yung mga sikat na talaga, meron yan, hindi na iiwasan yan. May mga napupuna sila na hindi nila gusto, may mga bagay silang din nila trip pag once na sila nanonood or napunta sa mga live stream. May mga ganun silang mga nakikita nila type. Baka gusto nila yung mga shy type, kuno, yung mga mahinihin, yung mga ganun, yung mga tahimik, yung mga LS na hindi nagsasalita. Sorry sila, hindi ako pwede sa ganun. Sadya talagang itong personalidad ko. Palatawa ko, palabiro ako, may kakulitan ako. Alam nga naman kasi magla-live ka na hindi ka good vibes. Kailangan pag nagla-live ka, good vibes ka. Lagi kang masaya, lagi kang nakangiti. Kasi nasasagap mo yung aura, yung good vibes na aura. Alam nga naman nagla-live ka, naiyak ka. Alam nga naman nagla-live na nakasimangot ka pa, di ba? Katulad yung doon napuntan ko kaninang isang LS na ang host ay lalaki. Diyos ko, Ginoo. Ayun, napuna ko nga siya. Pero hindi ako tumuwa, hindi ako nag-comment. Napuna ko lang siya. Pagpasok mo, ang hinhin magsalita. Tapos, ang bagal magsalita. Napakatahimik pa. Diyos ko. Magsalita yan, isa-shoutout ka lang. Maraming salamat sa iyo, idol, sa pagbisita mo, ganito, ganyan. Wala nang kasunod yun. Tahimik na. Hindi na nagsasalita. Pindot lang siya ng pindot. Boring naman kung ganun. Kaya kailangan sa isang live stream, medyo may konting kwela, may konting patawa. Kailangan talaga good vibes. Good vibes ang aura mo, ganun. May hindi siya yung tahimik na tao, sa tingin ko tahimik siyang tao, seryoso. Pag nagla-live ka, huwag ka masyadong seryoso. Diyos ko, tatanda ka rito. Gantong wala ka pang tao, wala ka pang bisita, malamang. Kakalyuhan ang pet mo ka uupo. Hindi ka na nga nagsasalita, wala ka pang tao. Pinalyuhan pa ang pet mo ka uupo. Tahimik siyang tao, pero nakarami ako doon, in fairness nakarami ako ng saging doon. Nakarami ako rin sa kanya. Kasi ngayon, gala ka ng gala. Talo ka ni Rainer. Natapos WH, walang nagsalita. O nga si Unggoy. Nga si Unggoy, Diyos ko po, maboboring ka sa LS ni Unggoy. Pag bumisita ka, ang makikita mo yung dingding.
Maliban sa dingding, yung kisame, yung ilaw ng kisame nila. So, nakuha na lahat-lahat yung WH niya. Wala ka man lang nakausap. Walang nagpakitang unggoy. Rosel Ramirez dan na po. Full pack. Thanks. Sabi ni kapatid Ma'am Shi. Wala kang nagla-live. Oo nga eh. Maraming salamat kapatid ng Ma'am Shi Tip sa pagbisita, sa pagbiji-biji, sa pagbalik. At maraming salamat sa iyo. Ayaw ko naman ng ganun. Hindi ako ang klase ng taong hindi magsasalita sa live. May time lang talagang nakasimangot ako. Pag may toyo ako, nakasimangot ako, ayaw ko magsalita. Nagsasalita man ako noon, tipid. Bibihira kong bitawan yung salita. Pero pag wala akong toyo, masaya ako. Tapos, goodbye ako. Malamang, walang katapusan na daldal ang gagawin ko. Ganon. Kailangan good vibes lang pag nagla-live. Kailangan masaya ka para makuha mo yung aura ng masaya, yung aura na masaya para pag may bisita sa iyo, bala sila kung mainis sila, sumaya sila o kung ano, at least masaya ka. Ganun lang yun. Hindi pwede yung nagla-live ka nakasumangot ka. Sus, Ginoo. Hello Rosel Ramirez, no worries, keep connected po. Para nawala ata dikit mo Rosel Ramirez. Baka kapatid na Ma'am Shi ang binigay sa iyo yung isa ni kapatid na Rosel. Huwag kang mag-alala, kwan yan. Legit yan si kapatid na Rosel. Member ko yan at saka higit sa lahat, legit na legit yan. Isa yan sa mga pioneer ko rito. Isa yan sa nagtsatsaga sa akin rito sa live ko. Mawala ng ibang bisita ko siya, nandyan pa rin. Ayan, si Rosel, si Rere ni Rio. Ayan, mga nandyan yan, mga talagang legit ko. Dalawa daw ang binigay sa iyo kapatid na Ma'am Shi, ni kapatid na Rosel. Yung kanyang main at ang kanyang alipores. Hindi bagay sa akin ang malungkot. Hindi bagay sa akin ang malungkot pag nagla-live. Magtatakan tao. Yan mga tuwad-tuwad na yan. Ang tuwad na yan, naturalmente na yan. Padikit po sa di pa nakadikit. Dito salamat. Kapatid na Ma'am Shi, kaibigan mo na ba si Kwan? Si Joy Charity at saka si Ruben Vlogger ng Australia? Baka di mo pa kaibigan kapatid. Pwede mong bisitahin si Joy Charity. Iyan isa sa member ko ngayon. Thank you, Rosel. Nawala, nalagas ata. Oo, taglagas ngayon. Taglagas ngayon. Idikit mo ulit kapatid na Rosel. Kapatid na Ma'am Shi, baka di mo pa kaibigan si Joy Charity. Ayan, no. Kapapasok niya lang sa akin, nagpakulay siya at nagpa-member pa. Baka gusto mong bisitahin siya, lagyan mo lang ng pangalan ko sa dulo, ang iyong bakas, para alam niyang galing ka sa akin. Oo, ganun ang gagawin mo, Rosel. Kasi kung nakasama na yan sa lagas ngayon ni Lolo, ganun ang gawin mo. Para bumalik sa kanya uli. Kasi alas 5 na eh. Alam mo naman, dito sa atin sa Pilipinas, pag ganyang oras na, nandyan na si Lolo. Mukbang time na. Kaya dapat, tip ko sa inyo, isang tip ko sa inyo mga kapatid, mga 4:30 tumigil na kayo sa paghahanap ng saging. Pahingan nyo ng mga bahay nyo. Tapos tanggalin nyo na yung mga nandoon sa history nyo, tapos yung search history tanggalin nyo na.
Para dumating man si Lolo, konti lang nalagas. Kasi yan yung oras ng lagas dito sa Pilipinas eh. Taglagas pag oras na 5:00. Kaya ako dati nang nangingisda ako, nang hindi pa ako 1K, kahit naman ngayon, ganun ang ginagawa ko. Nagpapahinga ako pagdating ng 4:30. Kahit yung alagad ko, hindi ko rin ginagala pag 4:30. Mga bandang 7:00 naman yun. Anong 4 na? Diyan sa inyo, dito sa amin 5:00 na. Lampas na. Ganun ang gagawin mo. Pagdating ng 4:30, pahinga ka. Kasi yan yung oras ng mukbang time eh. Linisin nyo na agad yung mga sinerts nyo. Tapos yung sa history nyo, yung mga pinuntahan yung bahay, tanggalin nyo na rin agad. Puro na naman mo dito. Oo nga eh, hayaan mo na yan. Dadami pa yan. Yung 4 na ex... Huwag ko sa'yo. Naantay ka na daw. Tulakdang Wakwak Vlog, mega love shoutout sa'yo kapatid na Takdang Wakwak Vlog. Kanina, isinerch kita kapatid na Tulakdang Wakwak Vlog sa aking FB. Kaso lang, hindi ko sure kung sino ka doon. Maraming salamat sa tamsak mo kapatid na Tulakdang Wakwak Vlog. Isinerch na kita kapatid, hindi ko lang sure kung sino ka doon. Kasi di mo naman sinabi sa akin kung ano yung profile mo sa FB. Pero nakita ko na yung bahay mo. Yung bahay mo doon sa FB, nakita ko na. Hindi ko lang sure kung sino ka doon, kung sino yung add friend ko doon. Salamat kapatid na Tulakdang Wakwak Vlog sa iyong pagbisita muli sa aking munting bahay. Doon sa FB. Sinerch na kita. Nakita ko doon, medyo curly-curly ang buhok na puro patawa yung video. Kasi may vlog agad. Nagpapatawa, ganun. Hindi ko lang alam kung sino kasi may isa pang doon sa taas. Naglagas ba naman sa akin? Ganun talaga. Kaya dapat pag ganung oras, mga 4:30, pag pinastay, pahinga ka. Oo. Love Cell, shout out. Oo, kapatid na Benito. Hindi ko alam kung sino ka kasi din eh. May isa kasing Benito dun sa taas. Tapos yung susunod na Benito, video niya agad ang lumabas na nakita ko. Puro nagpapatawa, tas curly-curly ang buhok. Oo nga eh, natural na lagas eh. Hindi kita inad talaga doon kanina kapatid na Takdang Wakwa kasi hindi ko sure kung sino ka doon. Baka magkamali ako ng add friend. Di mo kasi sinabi sa akin kung ano yung profile mo. Tinanong kita kahapon eh. Alam nga naman lahat yun i-add friend ko. Yung lumabas doon, di ba? Kasi di ba sabi mo nga i-add friend kita sa FB kasi mag-sponsor ka. Di ko nga lang inag-pin talaga ikaw kanina kasi di ko nga sure kung sino ka doon. Mag-love shout out everyone, love cell in the house. Mamshi, naiyak si Mamshi oh. Naiyak si Mamshi. Bakit Mamshi? Mabigat ba pinagdadaanan? Yung profile ko sa FB may kasama akong ikaw ba 'yon? Ikaw ba 'yon? Nakita ko 'yun eh.
Nakita ko yung kapatid. Oo. Yun yung kauna-unahang profile na nakita kong binuksan ko. Na may kasamang pare. Yun yung kauna-unahang profile na nakita ko. Pagkatapos naman, yung pangalawang profile na tinignan ko, yun na nga yung may video agad na vlog na curly-curly ang buhok na nagpapatawa. Yun yung profile whitey mo, yung nagpapatawa, yung curly ang buhok. Pero yung pinaka-profile mo doon sa FB mo, yun yung may kasamang pare. Okay. Babalik ka na naman sa mamaya. I-add friend kita mamaya. Nakita ko na yun. Nalagas daw kasi. Ay, kapatid na. Tulakdan. Bigyan mo nga to si kapatid na Mamshi. Kawawa naman. Nalagas na naman yung kanyang pinangisda ngayon. Nakasampu siguro yan. Linagas din ni orangutang. Kung meron ka lang. I-add friend kita mamaya kapatid na Benito ha. Binuking. Binungalan. Kawawa naman tayo mo. Ngal-ngal si kapatid na Mamshi. Ako nga, din nilalagas. Ako hindi ko pa tinitingnan. Pero kanina pa ako nagpahinga. Alas 2 pa lang nagpahinga na ako sa pangkuan. Nalalagasan pa naman din ako. Mga kuan lang. Mga 5. Pinakamataas na sa akin yung mga 10. Ganun. Pero pag konti lang naman pinangisda ko, mga 5 lang. Kasi karamihan na pinangingisda ko hanggang 15 na lang ngayon. Pagdating ko ng 15 pangisda, nahinto na ako din ako nangingisda. Kasi iniisip ko para lagasin sa akin, konti na lang. Diba? Noy, maray na banggi sa emo manoy. Maray na banggi man sa emo sidekick ni Kabiyahe TV. Mega love shout out sa iyo Kabiyahe TV. Maraming salamat sa pagbisita. Maraming salamat mga kapatid. Baba po kayo ng bahay nyo, mga kapatid. Pag mangisda, 10 ok na yon. Oo nga kapatid na Tulakdan. Bahay mo po, Mamshi, sabi ni kapatid na Tulakdan. Mamshi, tips dan po. Sabi ni kapatid na Labsel. Ako hanggang kuan lang ako kapatid na Tulakdan. Hanggang 15 lang ang pangisda ko talaga ngayon. Para tamsak, salamat Manoy na sidekick ni Kabiyahe TV. Maraming salamat. Baba ka kapatid ng iyong bahay. Ako hanggang 15 lang para malagasan man ako konting-konti lang. Host, yan mo na yan kapatid. Kanina isa lang yan. Naging 2. Tapos, naging 3. Ngayon, ayan, 4 na siya. Ayan mo na yan. Ayan guys, binaba ko po ang bahay ni Joy Charity. Baka di nyo pa po kaibigan, mga kapatid. Kapatid na Labsel, alam ko kaibigan kita, bisitahan mo yan si Ma'am Joy Charity. Ayan ang ipasok mo, Labsel. Kapatid na Labsel, para, tas ilagay mo pangalan ko sa dulo para alam niyang galing ka rito. Sino kaya yun? Ito, 100. Yan mo na yan. Nandun talaga. Dami nun, iiyak yun pag ganun. Bagay, yung doon nga sa napuntahan ko kapatid na Tulakdan TV, yung napuntahan ko, na sikat na talagang influencer siya dito sa YT rin. Pero hindi naman pa siya totally yung sikat na sikat ha. Hindi katulad ng yung mga nakikita natin ng mga sikat na influencer, na mga YouTuber. Malaki na kasi bahay niya kaya nasasabi kong sikat siya. Yung thumbs up niya is nasa 15K. Pero yung tuwan niya nasa 4K.
Tapos pinanood ko nga yung tutorial niya doon. Yun nga, nabanggit niya yung tuwad, tapos yung thumbs up, tapos yung dislike. Nabanggit niya yun. Hayaan mo lang daw yan. At saka isa rin yan sa mga nakakatulong dahil kumbaga may napupun silang mali. Pakatapos kumbaga nakakatulong dahil mas lalo akong nakikilala ng YT. Dahil sa mga tuwad-tuwad na yan. Kaya hinahayaan ko lang yung natuwad na yan. Thanks, Love Cell. CS, nakita ko dikit mo. Thanks. On the way sa bahay mo, sabi ni kapatid na Ma'am Shi. Jan Eric Vlog, Dan May baka, sabi ni kapatid na sidekick. Kapatid na sidekick, sino binisita mo sa bahay ni Jan Eric? Nako, kaya ha. Kayo ha, bakit ka gano'n? Naging masaya na lang kayo sa mga friend natin. Una, angas. Kapatid na sidekick, sino binisita mo sa binaba ni Jan Eric? Para lagyan mo lang ng baka sa dulo at ilagay mo ang aking pangalan ha. Para alam niya na galing ka sa akin dito kapatid ha. Pababa bahay mo, Love Cell, CS, sabi ni kapatid na Ma'am Shi. Kabiyahe TV, nandito ako sa bahay mo ha. Ayan, kapatid na Kabiyahe TV, nandito ako sa bahay mo. Walang ano man, kapatid. Salamat man sa imo manoy na sidekick. Dako lang na salamat sa pagbisita mo sa kuya din sa aron ko. Ayan kapatid. Nag-iwan na rin ako ng baka sa'yo kapatid ha. Charity Dan na, sabi ni kapatid na Love Cell. Salamat Manay sa pagbisita mo kay Ma'am Joy. Ikag mo sa nangaran ko duman ha. Sa bakas mo, ikag mo ang ngaran ko ha. Iman baga manoy. Salamat. Kapatid na Tulakdan, baka di mo ba baka gusto mo magbaba ng bahay para mabisita kanila ng ating mga bagong kaibigan. Ayun, lumayas na. Kaya may mo para di Monica na. Kapatid na Tulakdan, baba ka bahay mo para mabisita natin mga kaibigan. Kapatid na Ma'am Shi, wag mo na daw po balikan, sabi ni kapatid na Love Cell. Hayaan mo na yan. Huwag mo problema yung mga tuwad-tuwad na yan. Dagdag pa rin yun. Akala nila kasi hindi rin dagdag sa views. O, di ba? Ang isa pang benepisyo sa nakukuha din natin dyan sa mga tuwad-tuwad na yan, dagdag sa views. O, dagdag pa rin yun sa like. Kahit dislike nga lang, pero dagdag pa rin. O, di ba? Okay lang yun. Hindi lang naman tayo ang may ganyan eh. Di ba? Saing kanoy, digdi ako tabi manoy na sidekick ni Biyahe TV. Ano yung tabi ako ngunyan sa Cavite, sa Kawit Cavite. Pero saro akong Bicolano na taga Albay ako. Kang last June 24, nyawan ako sa Bicol hanggang July 26. Tapos sa katapusan naman kaani yung August, mauli naman ako sa Bicol. Kapatid na Tulakdan, nandito ako sa bahay mo ha. Yan, kapatid na Tulakdan. Yan. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Tulakdan TV. Tulakdan TV. Tulakdan Wakwak. Baka din nyo pa kaibigan. Pwede nyo pong bisitahin ng kanyang bahay. At may premiere po siya mga kapatid. Yaon si Harong ko sa naik mga tugang ko nasa Lancaster, taga Dait ako.
Sa hindi sa Lancaster. Manoy na sidekick. Sa hindi sa Lancaster. Gar nasa saruan mo na naman ako Gari si kapatid na Ikard Cordoba Kapatid na tulak ng TV, alin na ako sa galing na ako sa bahay mo ha. Ito ha, dikit kalimbang na ako at nag-iwan na ka ng baka sa'yo kapatid na tulak doon ha. Salamat. Phase 2. Di ba ang phase 2 dyan sa may Lancaster yung may park? Manoy? Sa may park, yung mini park doon. Thanks po host. Walang anumang kapatid na tulakdan. Salamat ha. Salamat din sa pag-sponsor mo. At i-add kita mamaya sa FB ko. Yes po, love cells. Thank you, sabi ni kapatid. Iyo baga malapit sa niyan. Iyo, nanggad kay Noy. Aram ko ito paano. Kang paguli paano sa Bicol, kang last June 24, nagduman nga na kami sa may Lancaster, may inapit kami duman, close ba ng linunadan ng pag-uli. Pakatapos, may inapit kami duman sa Lancaster sa phase 2 duman sa may mini park. Pakatapos, this place kami naguli sa Bicol. Di pa nalaga since dumikit ka, thanks. Sabi ni kapatid na Ma'am si Tips. Ngayon talaga kapatid na Ma'am si Tips, hindi na taglagas ngayon. Bukas naman. Baba mo bahay mo, Rainer. Rainer Manoy, para maayudahan si Ma'am si Tips. Ma'am si bahay mo po, ayudahan kita, sabi ni kapatid na tulak din. Kapatid na Ma'am si, baba mo bahay mo para mabisita ka ni kapatid na tulak doon. Kapatid na tulakdan, bisitahin mo nga bahay ni Kuan ni Ma'am Joy Charity. Baka para mabigyan mo man lang kahit isa man lang na ayuda, kapatid. Tapos lagay mo lang pangalan ko ha, kung bibisitahin mo si Ma'am Joy Charity. Para niya, alam niya na galing ka rito sa akin. Nandiyan nakababa, kapatid, yung bahay ni Joy Charity. Ayan, binaba ni Jan Eric. Ayan ang bahay ni Ma'am Joy Charity. Tapos ayan ang bahay ni Rainy Rio. Ayan no. Baka di mo pa kaibigan yan. Pareho mo rin yan na masipag. At pareho mo rin na maraming alagad. Jan Eric dan na po sa'yo, sabi ni kapatid na sidekick. Salamat kapatid na sidekick. Kapatid na sidekick, ayan si Jan Eric, yan ang aking tagababa ng mga bahay ng aking mga membro. Kung sino dinikitan mo doon sa binaba ni Jan Eric, lagyan mo lang ng bakas at ilagay mo ang aking pangalan sa dulo para alam nila na galing ka sa akin dito. Lahat na pinuntahan mong bahay na ibinaba ni Jan Eric, huwag kang mag-alala. Legit yan na magbabalik sa iyo kasi yan ay aking mga member. At higit sa lahat,
Matagal ko na mga kakilala yan. Hindi pa naman yan sila mga nambudol. Mga mababait yan na tao. Ayan si John Eric ang taga-baba ko ng bahay ng aking mga member at ng aking sponsor. Puli pack na po o kay Rio. Full pack na po kay Rainy Rio. Robert Hernandez, mega love shout out sa'yo. Kapatid na Rainy Rio. Balikan mo to si kapatid na Tulakdan TV ha. Magpalitan kayo. Ni kapatid na Tulakdan TV. Mega love shout out sa'yo kapatid na Robert G. Hernandez. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay kapatid. At meron ka na pong kapote na bagong laba, bagong downy. Salamat kapatid na Robert. Meron ka na pong jacket kapatid na Robert. Rizal full pack, dikit all, kalimbang, sabi ni kapatid na Tulakdan TV. Galing ang galing din ng paka-edit Love Cell CH Dan, may baka, sabi ni kapatid na Robert. Kapatid na Robert, baka gusto mong bisitahin ang bahay ni Joy Charity. Ayan, nakababa ang bahay ni Joy Charity at saka ni Rainy Rio. Mga member ko po yan kapatid, tapos mga sponsor ko po yan. Pag binisita mo po, lagyan mo lang ng pangalan ko sa dulo para alam nila na galing ka rito sa akin, ha? Tapos si Ma'am Ruby ang vlogger, at saka nakababa rin yan si kapatid na Rizal Ramirez. Isa rin po yan sa akin member. Baka gusto mo lang bisitahin. BG co-host, magluto ko o ano daw? Na magluto-luto ko. Pahinahapunan. Okay. Shout out ho. Shout out din sa iyo kapatid na Robert Hernandez. Maraming salamat. Salamat Rizal, sabi ni kapatid na Sidekick. Guys, nakababa po ang bahay dyan ng aking mga sponsor. Ayan po si Ruby Ann Vlogger ng Australia. Tapos si Rainy Rio. Pakatapos si Joy Charity. At ang aking member na si Rizal Ramirez. Baka gusto nyo pong bisitahin mga kapatid. Nandyan lang po sila. Nakabidyo-bidyo.
Mega love shoutout sa 4 million in the house at saka sa 24 na patulsok sa aking munting bahay. Maraming salamat. Ay. And El Rico, this coming August 28, 2 p.m. Pinas time, Win, Gcash Load at WH. Kapatid na Robert, bibigyan kita ng isang entry ha, para sa August 28, huwag mong kalimutan Robert Hernandez. Yung kapatid na Robert Hernandez, nakalista ka na po, isang entry ka na sa akin para sa August 28. Mayroon ka na pong isang entry. Robert Hernandez, done na din sa premiere mo, sabi ni kapatid na Rizal. Salamat. Akalain mo mga kapatid, pati oras kinakain ni Lolo. Ayun o, kanina alam ko nasa 2 hours na ako eh. Ngayon tingnan mo. Matindi si Lolo, pati oras kinakain. Kaya pa, saging pa kaya. Kaloka si Lolo, pati oras kinakain. Salamat Rizal, Kabiyahe TV din yan. Si Robert Hernandez. Basta yun ang linista ko sa iyo, kapatid na kabiyahe, si Robert Hernandez. Kaya ang tagal-tagal ko na. Bakit nagbawas oras mo? Oo, ang tagal-tagal ko na nag-live. Alos nakadalawang oras na ako mahigit. Kulang-kulang na lang ng konti, mga 2 hours and mga 2 hours and a half na dapat ako. Tingnan nyo, ang oras ko ngayon ay mahigit lang 1 oras. Kahit oras kinakain talaga ni Lolo. Napansin ko lang ngayon, no? Kasi tiningnan ko yung kanina, bala ko na nga mag-end sana kanina. Nasa mahigit 2 oras na ako. Ngayon, no, mahigit 1 oras lang. Ganon si Lolo kalupit. Yes, bro. Yes po, Robert Hernandez, main ko, dinikit ko na, sabi ni kapatid na Rizal. Malupit. Kahit oras, kinakain ni Lolo. Tagal-tagal ko na rito nakaupo. Parang kasi simula ko pa lang, Rizal. Rizal, nagtamsak ako ng 5 sa mga kantahan mo. Kantahan mo po, dating dikit, sabi ni kapatid na Tulakdan, Wakwak Vlog. Ganda naman ang pakakuan mo. Para daw mamaya ka naman. Malamang, mamaya ulit ako dito mag-end. Dapat pa-end na ako eh. Dahil mo tuloy yan. Ba't hindi oranggutan? Revenue nga eh, nalalaga. Sa bagay, ito talang revenue, hindi naman talaga kinakain. Sabi nila, ang revenue daw, pati revenue kinakain. Hindi naman po talaga kinakain ng revenue. Kung nababawasan po ang ating revenue doon sa YT, sa analytic natin sa YT, doon po talaga,
minsan nababawasan doon. Pag tiningnan nyo naman doon sa Google nyo, sa AdSense nyo, nandoon naman siya. Naka-intact naman siya doon. Thank you so much, Tulakdan Wakwak, sabi ni kapatid na Rizal. Totoo ba yung revenue ko? Oo, totoo yan. $100 na o $1 pa lang? Ano ba? Ano ba ibig sabihin mo, Rizal? $1 na o $100 na? $1 pa lang o $100 na? Sana all, may $100 na. Naunahan pa ako. Bukas ko balikan ko kayong lahat ng main ko. Inuna ko lang alalay. Salamat Noy ha. Host, start muna ako. Premier ko. Sige kapatid na side geek. Biyahe ni TV. Kapatid na Robert Hernandez. Sige, salamat. Maraming salamat. Maraming salamat kapatid. Sa pagbisita sa akin at sa pagtamsak. Try ko mag-LS kasi inaayos ko kagabi. Super chatter ko. Ayusin mo. I-open mo na yung join button mo at saka mangisda ka ng mangisda. Oh, tagal pa sa akin, wala pang 500. Mangisda ka ng mangisda, huwag kang huminto ng kaiisda. Yun lang. Sipag at tiyaga, yun ang sikreto dyan. Hayaan mo lang yan kapatid na Mamsi. Lahat kami dumaan dyan. Lahat kami talagang nasabi yan. Ako nga noon, halos umayaw na ako eh. Tinatamad ko si mangingisda. Kaya tinatamad na ako kasi nalalagas lang. Ako nga noon kapatid na Mamsi, huminto ako. Kasi nga, huminto ako siguro mga 1 week or 2 week. Kasi nga, ayun ang iniisip ko. Sayang ng pagod, sayang ng puyat, sayang ng load. Sayang ng, alos matutulog ka na lang. Gigising ka para lang makapangisda ka. Masaya ka bago ka matulog kasi malaki na yung bahay mo. Kaya Ginoo, pagising mo, kinaumagan, nga. O, di ba? Ang pinakasikreto lang talaga diyan, mangisda ka ng mangisda. Huwag kang tumigil ka ay isda. Oh. Dapat nga sa'yo kapatid na Mamsi, pinagsasabay mo na eh. Nag-ELS ka na rin dapat, tapos nangingisda. Kasi ang isda kasi kapatid na Mamsi, napakadali lang hanapin niya kung tutuusin. Ang napakahirap, ang WH, kasi 4,000 yun. Yun ang isipin mo. 4,000 ang WH na bubunuin mo. Kung mahina-hina ka pa, wala ka pang mga legit na kaibigan, mga mababait na kaibigan, at wala pa sa yung tutulong sa WH mo, aabutin ka halos ng 1 taon. Pag mahina-hina ka. Maliban lang kung may mga nag-i-sponsor sa iyo ng WH, ganun. Madali yun. Rizal, Mamsi, gawa ka ng ninja. Pag dikit nila ng main, wag nyo agad balikan ng main mo. Ninja muna, magbakas ka lang nang babalikan mo sila para walang lagas. Sabi ni kapatid na Robert. O, di ba? Kahit silent pa, Mamsi, tips. Tama si kapatid na Robert. Pero dapat pagsabayin mo na nga yan eh. Na kahit mag-silent ka or mag-live ka habang nangingisda ka. Ako noon, ang kuwang ko noon, ginawa ko talaga. Was everyday po ba kayo? Oo, hindi lang everyday. Alos buong araw, inuubos ko yan. Hanggang di na ako matulog. Noon lumalampas ako sa limit kasi dapat pala dito sa YT may limit lang. Dapat mga 70 lang ang ating ginagawa. Kaso lang, sumusobra talaga ako dahil sa sobrang sipag ko. Kakainin sa akin ni Lolo niyan mga 50. Ganun. Ilan ang tinira sa akin? Di ba? 10 ang tinira sa akin. Pag nakakuha naman ako noon ng mga 100, ang kakainin sa akin ni Lolo noon, mga 80 ang tinitira sa akin, 20. Ang ginagawa ko noon, kinainan mo ako ng 50, papalitan ng 100 uli. Ganun ginagawa ko kung saan akong pumapasok. Paangat program, pagkatapos mga lapagan, malalaking bahay, malilit na bahay, pinapasok ko yan noon.
Yun lang ang pinakaginawa ko noon. Mangisda ng mangisda ng mangisda. Isda ng mangisda. Wala, ganun talaga eh. Inabot ako ng lagas eh. Nawawalan ng pag-asa. At saka, hanap ko talaga ng legit na kaibigan dito sa mundo ng YT. Kahit hindi mo nakikita pa sa personal, makakatagpo ka ng mga legit na kaibigan. Kasi, pagdating mo sa WH mo, malaki-laki yun. Mahirap-hirap bunuin ang 4,000 WH. Yun, makakatulong sa'yo yun. Ganun ang nangyari sa akin, kapatid na Mamshi. Ang WH ko na 4,000, hindi ko yan, napakadali kong nakuha yan. Dahil sa tulong ng mga legit na kaibigan. Hindi yan tumagal sa akin. Pero bago naman ako noon nag-start mag-live, may sarili na akong WH na mahigit 1,000. Baga yung binubuno ko lang mahigit 3,000 kasi hindi mo na pwedeng saktuhin na 4,000 talaga. Pasosobrahan mo yun. Lumampas pa nga ako sa 4,000. Umabot ako ng 8,000 yung oras ko na nakuha ko lahat-lahat. Dahil sa tulong ng mga legit kong kaibigan, mga organic. Gang madaling araw ng isda ako pero may system naman sa daytime. Tama, sorry. Bago pa kasi ako. Oo, okay lang 'yan. Pag kunwari ito na lang napangisda, 20 na lang napangisda sa isang araw, mas hindi po ba nalalagas? Konti lang nalalagas, kapatid na Mamshi. Konti lang. Siguro sa mga 20 malalagas lang yan sa mga 5, 6, ganun. Malalagas. Kaya ako ngayon, napangingis ako ang 15 na lang. Mangingisda ako ng 15, malagasan mo ako mga 5, ganun. At least natitira pa sa akin yung malaki, yung 10. Kaya kung ako sa'yo, kapatid na Mamshi, mag-live ka na rin. Kung nasa UK ka po, Mamshi, tips, puntahan mo si Rose Vlog. Nasa UK din po siya, LS niya 6 AM Pinas time. Mas okay yun, at least di sayang oras. Oo, pwede yun. Pero kung gusto mo talagang madalian na lumaki agad bahay mo, sipagan mo ng gusto. Ako nung kapatid na Mamshi, kahit paangat. Oo, sa UK, Rizal, thanks. Ayan, puntahan mo yung kapatid na Mamshi. Ayan na sinabi ni kapatid na Rizal. Dito kasi kapatid na Mamshi, hindi naman talaga totally na, ang interest lang na naman natin dito yung, ayan, mag-whitey-whitey ba? Pero oo, nandoon na yun kasi kung sakasakaling ma-monetize ka, at may sahod ka na rin, malaking tulong din. Kahit maliit lang na bagay naman ang sahod natin dito sa mundo ng white, hindi naman kalakihan kasi small YouTuber lang naman tayo, hindi pa tayo sikat, wala pa tayong mga viral na videos. At least malaking tulong na rin yung konting nakukuha natin dito sa YT. Kumbaga, ang pinaka-gain mo na lang talaga rito, yung makakuha ka talaga ng mga legit na kaibigan. Kahit hindi mo sila nakikita sa personal, kahit lang sa monitor o sa cellphone mo lang nakikita pag nagla-live, at least, matuturing mong totoong kaibigan, yung mga legit na kahit hindi man sa personal, hindi man sa financial, at least may naging kaibigan ka rito sa social media, di ba? Yun lang naman ang nakagain din naman natin dito eh. Kasi umalay mo one time, makita mo, masalubong mo kung saan man pumunta, o nagkasalubong kayo kung saan ka man pumunta, at siyempong nandun rin siya, at least masasabi mong, uy, parang kilala kita, parang nakita kita sa ganto, o di ba, at least nagkaroon ka ng kaibigan in person, na kahit dati nakita mo lang sa monitor o sa social media, nakita mo siya in person. Kasi napakalit lang na hindi natin makitang mga tao na mga nakikilala natin dito sa Kwan, di ba? Nandito ako, kapatid na Mamshi, sa Kwan, sa Pilipinas. Nasa Kawit, Cavite ako. Antayin kita doon, Mamshi. Tips. Kung host, gusto mo pumunta para madagdagan viewers mo, oo, bakit hindi? Pwede. Alam mo na, gala rin ako, di ba? Sige, pupuntahan ko siya.
Malay mo, may makakuha ko doon ng kaibigan na bago, di ba? Magpa-member sa akin. Char. May grupo ba kayo para sa LS? Pasali po. Ako, kapatid na Ma'am Shi, wala akong grupo. Nasa kwan yan, nasa kwan yan. Ayan, nandyan, sa sinabi niya. Dahil pa. Sali ka po sa akin para madami ayuda pero di po ako admin. Sabi ni kapatid na Rizal. Ano doon, member ka lang kapatid na Rizal? Okay. Guys, pwede na po ako mag-enha. Kapatid na Rizal, kapatid na Ma'am Shi, pwede na po ako mag-enha. At para makapagpahinga na rin po ako, kayo makapagpahinga na rin ha. At makagala pa kayo sa ibang bahay. Pero pag gagala kayo sa ibang bahay ha, mag-delete muna kayo ng history at saka ng search history nyo ha. Bago kayo gumala sa ibang bahay. At pag gumala kayo sa ibang bahay, pag galing nyo sa akin ngayon dito, ibang bahay naman ang ibaba nyo dun ha. Kung ano yung binaba nyo rito sa akin, pag pumunta kayo sa ibang bahay ang ilapag nyo. Kung ano yung ibang, ibig sabihin ko sa ibang bahay, yung ibang video naman ha. Wag yung binaba nyo sa akin ditong palabas at yung pa rin ang ibababa nyo sa ibang bahay na pinuntan nyo. Wag. Ibang palabas ang ibaba nyo. Ha? Tapos maglinis muna ikaw kapatid naman siya ng bahay mo. Ibig sabihin, lilinisin mo yung bahay mo, tanggalin mo yung history at yung search history. Ha? Para hindi ka para malinis. Malalaman mo rin yan kung bakit mga ginagawa yan ng mga ibang mga Sige, maraming salamat sa inyo mga kapatid ha. Maraming salamat sa inyo sa mga bumisita sa hapong ito at maraming salamat sa mga naging bisita ko nga. Ayun. Tapos maraming salamat sa iyo Ma'am Joy Piamonte, sa iyong pa-member at sa iyong pakulay. Ganon din sa iyo Ma'am Ruben Vlogger. Maraming salamat sa iyo kapatid na Rainy Rio, sa iyo Tatay Diboy Vlog, sa iyo kapatid na Ma'am Shi, sa iyo kapatid na Tita L at sa iyo kapatid na Rainy Rio, Tata Diboy, maraming salamat. Mamila Prime, maraming salamat po ma'am sa pagbisita, sa pagdalaw, sa pagbigay, maraming salamat po. At sa inyong lahat, yung mga hindi ko na nabasa at hindi ko na nabanggit, maraming salamat po sa inyo ma'am. Mga kapatid, maraming salamat at isang mapagpalang hapon sa inyo. Maraming salamat. Bye-bye. God bless you all.